So ako ngayon na pagkaaga, nagtigisa to ya ini nga sarong pas ka nga Apple City Trans Bus Company. Ini may mga kargamento na dating claim kung pakasuhapon. So Okay. nagduda sinda. So basta ako nagduda man tanata ta may better extinguisher na kaiba. So immediately nagapod kita kikinain kay EOD tigpano tayo tigpapanel tayo Apo. tigpiling ta kung anong laok manangga baka may baka may kung ano-ano ini. So in tayo kinarong ini ka nga pump dog kasi na same time so narcotic sniffing dog tarwaraman to ko ano ang laok. Apo. So sangon niya po Sir Henry napag-araman ta na after katong procedure na kini po kang EOD okay man ini ang laog po kaning mga boxes na actually apat na boxes stereo box mga frozen products. Ayun. Oo, so allegedly sabi kita nga ding driver sinakay ni Senda sa Naga City kasuhapon. Okay. So ang destination di sa Legazpi City, di sa Mayasiano. Pero hasta ngunyan, nagabot sinda kasuhapon ng mga alas 6:30 ng pagkabanggi, hasta ngunyan na agad ay man kinag-claim. Actually po din ninda listado ito, kailangan ito, kinuhalang sa number kang driver, tapos kang tikukonta, hasta ngunyan, dahil man nagkukontak sa driver ta. Kaya nagkagawa ng suspicion, so ito yung mga drivers, so tama man sa kinibo ninda, pinon over ninda digi sa police station. Actually, nagkagawa ng inot na, nagkagawa ng takot digi sa parte kang mga operator kang bus. Then, siyempre, nabala man so paninda, biyahe ninda. Opo. Supposedly, kasabagong aga, naghali na yun. Another biyahe naman. So, dahil sila nakabiyahe. Ayun. Hasta ngunyan, yung pa sila digi sa station. Tama po na problema ni. Kaya lang dahil pa kinag-claim, ang problema taga ni kung baka ma-expire rin Ganyan. Sa mga frozen products, mga mga karne ni, na hindi, baka marot na yun Sa ngayon po, siguro, mga puda naman kita kung sisay man ang claimant ka kaya lang, pagka matipisi na sila, magpaniling sila kining ownership ka Dapat. Tayo kitang, pagkakakilan lang kung sisay ka claimant ka niyo.